Magandang umaga po. Ngayon po ay linggo, araw po ng linggo, June 11. Andito mo naman po tayo sa Kanabuan po, barangay ng Kanabuan, Aritaw, Nueva Vizcaya po. Ito po ang naipakita nating video nung nakaraang linggo po. Ayun po, ito po ang pangatlong spray niya po. Tignan nyo naman po. Ang lalaki na agad oh. Kaya kahit yung may-ari nagtataka na rin. Oh, tignan nyo po paligid. Ang sa taas yan po. Ayan po. Kasalukuyan po nag-i-spray si kuya. Oh, mas matatangkad pa na sa akin. Oh, ayan po. Kai-spray po ni kuya. Ayan po si kuya oh. Nag-i-spray dito sa ibabandang ibaba. Tignan nyo po ang kayang gawin po ng Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer. Hindi na makita yung iba sa kabilas dahil sa biglang laki nila. Ayan si kuya. Ito po ang pangatlong spray po natin. Ayan po. Laking pasalamat po natin kay Sir RC ang ko po. At naibahagi niya po ang Growers Bet Foliar Fertilizer po dito sa ating bayan ng Aritaw, Nueva Vizcaya. Ayan po si kuya. Pati po si Trus. I-spray na rin. Tanadadaanan lang din niya. Tignan nyo po. Kaya kayo pong mga kababayan namin magsasaka din. Subukan nyo to. Mabisa. Garantisado. Ayan po. Hindi na natin makita si kuya sa katataas na po ng mais niya. Ayan. Ayan po. Hindi po, maluwang tunggong din sa kabila pero hindi na makita at katataas na po. Sige, pati po si Trus. Pwede na. Pwede na rin. Kayang palaguin ng Growers Bet 1000 Plus. Ayan po, mais ni kuya. Yung last week po na pumunta tayo, hindi po ganito. Pero ngayon po bigla na oh. Mas matangkad po na po sa atin. Ayan po, magaganda po. Kaya kayo po nakakapanood nito, subukan nyo rin. Garantisado po ito. Yan lang po. Magandang umaga sa atin po lahat. Please follow our FB page and subscribe our YouTube channel. Thank you.